So, what up mga Choy? So, ngayon ay papunta kami ng Jollibee. Food trip kami ng Ang oras ay Linsan ko. sa Nueva Ecija. Sa Nueva Ecija. Chonggo Village. Chonggo Village. So, papunta kami ng Jollibee, no? At may dinala kami. At pakita natin sa iyo. So, nagdala kami ng kanin kasi yung kanin doon sa Jollibee ay mahal. 25 o 25 pesos. 25 pesos, no? Isa lang. At tatlo kami. So, 75 na yan. So, nagdala na kami ng rice cooker. At wala naman ding sinabi doon na bawal yung rice cooker doon. So, yeah. So, doon na tayo magkita mga Choy. Yeah. Yeah, mga Choy. Dala na rin sa counter. Viewing. So, diretso mo lingkod. Or diretso ko lingkod. Ako sa Lincoln. So mga Choy, so Chicken Joy lang mo. Chicken Joy. Chicken Joy. Yung 90 lang, 90. Imoya. Burger steak lang ako. Burger steak. Ha? Hindi ka mag-rice. French fries. Sunday. Sol. Ice cream. Trabaho na ka sa ice cream. So, ice cream. Ha? Kamuhi mo mo. Walo na sa lasa mo. Yawa, tamis yan. So mga Choy, yeah, balik tayo mga Choy. So, Jollibee, bidang saya. Alaway mo pa dyan disod sa bag. Uy, nakailan mo sa tagong. Video yung work or video. Dua. At ka na pag-video ko na lang ka sa Lisa kaya mag-order man yung Ay, babasin na. Tapos sa garden. So strong, man! Uy, wap pa, man! Gago.
So, what up mga Choy? Nandito na po kami sa Jollibee. So, dito yung kanin namin. Masasabi, man. So, tipid tip number 2. Tipid tip number 2. Wala, continuation sa 1. Continuation sa 1. Tip number 2, di makaya silupin kaliro sila. Yun na, proof. Yeah. So, mga kaibigan, kain na kami. Kaya mga kaibigan, enjoy. So, what up mga Choy? Tapos ng kain. May kain. May panteraw-terang kain. Tapos na. Wala mga Choy. Tapos na kami kumain dito sa Jollibee. So, picture mo na yung kuya. So, picture mo na yung kuya ko, no? Yan. Tapad tamon. Tapad mong Jollibee. Ibahata ng Jollibee. Tama din. Ngit good man. Awa tanawa ngit. So. Yeah. Isang malupit na thumbnail be. Thumbnail ya dire ya. Thumbnail. Ano yun? Isang malupit na thumbnail. So, tayo sa start. Lan. Oh. Natin. So, anong masasabi mo sa challenge? Busog. So, pag ganito kayo, Ina mo, wala akong pake sa'yo. So, you save a lot of money if ganito ang ginagawa nyo, no? So may kanin, no? Unlirice. So hindi na ubos yung kanin, no? So may something natira sa kanin. So pauwi na kami. So Choy, yun lang po vlog natin. Rice challenge.
rice challenge. Dito ba guys? Challenge. Oh, Tipid challenge. They're themselves. Challenge. Challenging ourselves. Big fight. Very more big fight. So yeah, we're challenging ourselves. Ano, makapal kami ng mukha doon sa Jollibee. So, kapatid ko, yung kuya ko, i-ask si guard, pwede ba ipasok yung rice cooker? Ay, hindi. Pwede naman. So, Choy, end of the vlog na po ito, no? Salamat po sa pagtunod. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Mga Choy, support. Filipino brothers vlogger. Filipino vlog. Yeah, mga Choy. Choy.